Salute. Na natin, maglagay lang tayo ng konting mantika. Isa na natin ang sibuyas, bawang at luya. Hintayin lang natin lagyan na natin yung manok. Lagyan lang natin ng konting patis. Yan, lagyan natin ng paminta. Tapos halo lang natin. Hintayin natin mga after 10 minutes hanggang maluto lang konti yung chicken. Guys, hintayin lang natin maluto yung chicken. Ayan guys. Lagyan na natin ng konting tubig para lutuin niya yung manok. Ayan. Pakuluin lang natin ng mga 1 beses. Ayan, lagyan na natin yung cooking cream. Ayan, antayin na lang natin maluto yung chicken. Tapos lagay na natin yung mushroom. Yan guys, malapit na siyang maluto. Madaming sabaw lang. Bawasan ko pa yung sabaw. Yan ang ating ulam for today. Tama na yung timpla niya. Sarap. Lagay na natin yung patatas. Lagay na natin yung patatas. Carrots. Ayan. Tapos hintayin lang natin ulit maluto yung patatas at carrots. Ayan guys, malapit nang maluto. Napalambot na lang yung patatas at carrots. Medyo matigas pa siya. Yan. First time ko magluto ng ganito. Trinay lang. Yan, lagay na natin yung spring onion. Pampakulay ng buhay. Pampaberde. Para hindi siya pusyaw. Ayan. Mabiitan nga maluto.
Haluknungin tayo lang jay. Patatas. Nadipay mga naglok ng matigas pa siya. Tigas pa. Mga 5 minutes pa. Ayan, luto na guys. Kain na tayo ulit. Ang ating creamy chicken mushroom with mushroom. Mangan tayo manan, kain na tayo. Luto na. Yan. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. God bless. Bye-bye. Yan guys, luto na.